Minsan nga daw naman kay sentro nagluga na titi pampasahero na ipatanga marichay sango nagkadenak driver guwapo may ayo akman itingin balikas na halalang nga kano ni Julina isem kumatirag pa'y duma danag kamalyan nga artista nagustuhan man daytoy a driver uray mga radyo pintas ko rin na nayawer pinadyak kaya no ati kabyo tama sa gitna daytoy tumengko aliakit din nga ilet na daytoy nga ina nagluganan kadyak mala amalisyan ramay di driver no akidwa laputang kasoy mo natin request mo mati mo natin request mo tang tatang itaw Makapasalang girl. makapasala mo tatang itaw Hi, Sir Bong. Idi tadandani kami